Good day, I am Ariel Lakay from BSIT2A, and for this video we'll be discussing about the stacks. And before I will proceed to my explanations about the code line by line, I would like to explain first what is the stack. So a stack is a data structure that follows the last in, first out, or the LIFO principle, meaning that the last element added to the stack is the first one to be removed. So if unsan nga element ang nasa last, sa stack is mausad ang kinaunhan nga atong i-remove. So, sa stacks, there are four methods. So, the four methods is first is the pop. So, the pop is removes and returns the top element. So, ang element nga atong gi-remove is ibalik mo to siya sa top element. So, ang ikaduha is push. It adds an element to the top of the stack. So, if mag-add ka element, you will add the element at the top of the stack or the top of the node. Then the third one is the peak. So, the peak is it returns the top element without removing it. So, without removing the element, you can return the node or the top elements into the top. So the fourth one is empty. So this method is you will check the stack if it is empty or not. So now we will go now to our code and I'll explain it line by line. So this code is implementing stack using linked list. So mag-implement ang stack through linked list or gamit ang linked list. So this line is package. So the package, so ang package add na to isoda nga to ang mga class o mga subclasses na to. So ano ta dere sa class node. So this class represents a node in the stack. So ang kani siya kani na-define siya sa structure of node sa atong linked list. So kani siya the class node, this class represents a node in the stack. So nag-represent ni siya sa atong node sa atong stack. So next is this line. So the int data declares a variable nga atong gigamit which is data para ma-store ta og value sa atong node. Then next, the node next is this line. So we created this reference variable nga atong gigamit which is the next. Nga mag-point siya sa atong next nga step. So, ano siya atong gamiton na reference variable para if mag-create ka o gulain na element, kaya ano na siya makakuan like new node or sa atong next na node. So, this structure, kaning siya, is mo na siya ang ato ang constructor na mag-initialize sa ato ang node sa ato ang data with the data. So, this line is ano ta dali mag-assign og value sa atong data parameter to the data field of the node. Then this line, so kani siya, arita mag-set sa this line sets the next pointer to null because initially the node doesn't point to any other node. So mo ni siya ang atong gamiton nga para sa atong next nga pointer. Then let's proceed to the next. So this class is implementing the stack that you're using the linked list. So this one declares, so we will declare a private variable that points to the top node in the stack. So muna siya atong gamiton para nga variable para mag-point siya sa atong top node sa atong stack. So proceed to the next, which is this one. So this is the constructor to initializes an empty stack. So kanina constructor kay mo na siya ang gamiton para mag-initialize siya if the stack is empty or not. So this is a constructor sa atong class nga stack.
So kani siya kaning stock ato class. So the top or this the top is equals to null is it initializes the top pointer to null, meaning that the stock is empty when it is first created. So it initializes the top pointer, meaning that the stock is empty when it is first created. So ang kani siya is mo siyang pointer na but kasabot na ang atong stock is empty sa pag-on pa lang sa pag-start pa lang sa itong paghimo. So this is the method to push an element onto the stack. So kani defines the push method that adds an element to the stack. So meaning sa push kay sa itong push adds an element to the top of the stack. So kani siya kay mo na siya kanang push method na to gani para ma-add ang atong element sa top of the node sa atong stack. So this one is mo na siya para mag-create sa atong new node. Ang gani kay link the new node to the current top. So mali mo siyang link para ang atong node kay mato siya sa babaw gani sa mga kinaunhan na siya. So mga kaning Japan is mag-update ni siya sa top to be the new node. Update the top to be the new node. Then kani kay it will print a message indicating that the data has been pushed onto the stack. So ano na siya, ma-print na siya if ang atong data is na-add na siya sa top element sa atong stack. Then kani this is the method to pop an element for the stack. So ang pop, so mo na siya katong method stack sa method which is the pop, which is removes and return the top element. So ano man tato? Pop, sorry siya. So public int pop. So defines the pop method that removes and return the top elements from the stack. So katong gi-remove na itong top element kay mo na siya itong gamiton nga method para mabalik ang ato ang gi-remove nga element sa itong stack. Then kani nga condition is mag-check siya if the stack is empty by calling the is empty method. So katong mag-check ta if ang ato ang stack is empty ba or dili. Sunod, so kani siya kay mo na siya ang ato ang mo print nga message nga nag-indicate na siya nga walay element na that no element can be popped if the stack is empty. So walay element nga mo pop if ang ato ang stack is walay sulod. So kani return -1 nag-declare na siya or nag-indicate na siya nga ang atong stack is wala di sulod ang atong stack. Then kani it stores the data siya. So it store the data of the top of the node. So ano siya. Then kani move the top pointer to the next node. Then kani siya mag-print na siya of message na nag-indicate that the data that was popped from the stack. So katong mga pop na katong mga prints a message indicating the data that was popped from the stack. So mag-print na siya sa atong mga data nga na-pop na gani sa atong stack. So katong data or element na na-remove sa stack is mo print siya. Then kani return the pop data. So para mabalik atong pop data kay ang pop remove and returns the data. Sunod kani nga method is method to pick at the top of the element of the stack. So ang pick, saan ito ang pick? Ang pick returns the top element without removing it.
So ang katong giwagtang na to, katong gi-remove na to, katong gi-pop na to nga element is para mabalik to siya, ang atong gamiton nga method is pick. So mo na siya defines the pick method that returns the top element without removing it. So mo na siya atong gamiton nga method para mabalik to atong gi-remove nga element. But ang pick mabalik ang data pero mabalik ang data pero dili ma-remove mo na ang pick. Then dari naghimo ta og condition gyapon para i-check na to if the stack is empty or not. So kani diri mag-print siya sa message if the stack is empty. Kani diri if ang kani nga condition i-check niya. So returns -1 to indicate the stack is empty. So return top.data is return the top of the node. So muna siya atong gamiton nga declaration para mabalik to ang atong data adto sa top node. Yeah, method to check if the stack is empty, mao na siya. So it defines the isEmpty method to check if the stack is empty. Then return true if the top is null or stack is empty. So muna na siya. If ang i-check niya ang condition, if empty ba, kung empty gani, kay mo print siya og true. Pero if naa gani sud ang stack, kay mo print siya og false. So ari na dari mo na dari. So dari mo na itong main class which is mo na itong output. So without this kani siya syntax, you cannot execute a program. So ang kani siya push elements onto the stack. So it means that kaning adding a new node or a new element to the top of the stack. So para sa ani. So peak at the top of the element. So ano siya, i-print na to siya. So at the top of the element, so mag-una ang 30. Kay comment siya if left to right niya. Igsuot nimo siya ka 10. Ay igsuot nimo siya if isunod mo siya 30 20 10. Ano siya 30 20 10. Nya like above ay below to above so 30 20 10. But ang dire kay once gani mag-add tawag niyo na mag-una na siya sa ubos. Like 30 20 10. So wala siya ang peak at peak ang top element. So ang top element ato is 30. Wala na siya ang output na 30. Nya if mag-pop elements ta, kaya mo na siya 30, 20. So i-pop na tong 20 mo na output. Nya i-check na to if the stack is empty. Ano na siya. So kung kaya na may nabilin nga 10, mo na ang migawas na output is false. So para i-pop na to siya, para magawas tanan, pop na to ang last na element which is 10. So muna evolution, print siya og draw. So muna na. Anyways, this will be our output for this code. So muna na siya.